The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At live na din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes at 90.7 sa Legazpi City. Live na din po tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang domestic helper sa bansang Kuwait, ginawang construction worker ng kanyang amo nang dalhin siya sa bansang Egypt. Bukod pa rito ay pinapakain din daw siya ng mga bulok na pagkain. Para kumustahin ang kanyang kalagayan ay makakausap natin via video call si Abigail Buelia, ang nagrereklamong OFW. Magandang hapon sa iyo, Abigail. Abigail, magandang hapon. Opo, medyo naririnig ko siya pero medyo mahina lang. Pakilakasan lang, Abigail, ang iyong audio. Ayan, eto mga ka-aksyon ay kababayan natin na OFW na naandyan sa bansang Kuwait. Okay, magandang hapon sa iyo, Abigail. Ayan, so medyo inaayos pa yung linya ni Abigail. Ito mga ka-aksyon, yung video na ipinadala sa atin ni Abigail kung saan, ayan, yung mga bulok na pagkain, yung mga tira-tira, ang mga pinapakain dito sa ating kababayang OFW. So, makikita natin, yan din mga ka-aksyon, yung ginagawa na pagmamaltrato kay Abigail sa paraan ng pagiging construction worker, where in fact mga ka-aksyon, hindi yan ang kanyang inaplayang trabaho doon, kundi isang domestic helper. Pero yan mga ka-aksyon, yung lalim or yung haba ng hinukay nitong si Abigail doon sa Egypt. So napakahirap naman ng trabaho doon ni Abigail. Hindi niya inaasahan na ganyan ang kanyang dadatnan doon sa bansang Egypt. Sige, while hinihintay natin si Abigail, mga ka-aksyon, kasama natin ang ina ng OFW na si Nanay Merlin. Nanay, naiiyak po kayo. Magandang hapon po. Magandang hapon. Opo. So, Nanay, bakit po umiiyak po kayo? Kailan po kayo last na nagkausap po ni Abigail? Kahapon po. Kahapon lang po kayo huling nagkausap ni Abigail. Opo. So, eto pong si Abigail, Nanay, ay pang ilang anak niyo po ito? Panganay po. Panganay. Ilan po silang magkakapatid? 5 po. 5. Kailan po lumabas ng bansa ito si Abigail para po ay magtrabaho po doon? Noong ano po, October po ata. October po ng nakaraang taon. Opo. So, ang paalam niya po sa inyo ay pupunta po siya sa bansang Kuwait. Nag-apply po siya ng abroad. Opo. Tapos po, meron po siyang kakilala na taga doon din sa amin, si Giovanni Bea. Yun po ang recruiter niya. Tapos ano po, nung una po maganda, tapos nung dinala na po siya sa Egypt, doon na po nag-umpisa ang ano niya. Ito po bang pagpunta niya sa Egypt ay una niya pong pagsabak na magtrabaho po sa labas ng bansa? Opo. Opo. So, isang domestic helper po ang inaplayan doon sa Kuwait ni Abigail. So, pagkarating niya po ng Kuwait, mga ilang buwan po siya nag-stay sa Kuwait bago po siya idinala sa Egypt ng kanyang amo? Ano po, 2 buwan. 2 buwan. So, pagkarating niya po ng Kuwait, maayos naman po yung communication ninyo? Opo, nung nakarating na siya ng Egypt, ganun po ang nangyari sa kanya. Opo. Ano po yung kwento po ni Abigail sa inyo? Ano po yung mga dinanas niyang hirap doon po sa kanyang amo? Nung una po, sabi niya, nung nasa Kuwait pa siya, sabi niya, pinapakain kami ng basura, galing daw sa basura. Yung mall daw na pinupunta ng amo niya, nagkukuha daw ng mga pagkain sa manok. Yung pwede daw ipakain, pinapakain daw sa kanya. Sabi sa kanya, pagtiyagaan mo muna, baka kako ngayon lang yan, sinusubukan ka lang. Tapos, nung tumagal siya ng konti, maganda na yung
ano niya, yung sitwasyon niya. Tapos nagsabi siya na mabakasyon daw sila sa Egypt. Tuwang-tuwa nga siya na magbabakasyon daw. Pagdating doon, ano pala, hindi man pala bakasyon, magtatrabaho na pala siya doon. So, ibig sabihin po, ang alam din po ni Abigail ay pupunta sila ng Egypt para lang magbakasyon. Opo. Yun pala, yun doon po talaga siya magtatrabaho. Oo, kasi tourist visa lang ang ano niya, ang parang requirements niya Opo. doon. Nay, nung nalaman niyo po na ganito po yung sitwasyon ni Abigail doon po sa Kuwait, ano po yung naramdaman ninyo? Una po, nag-react na kami sa agency niya, nagtawag kami, kaso ang sinasabi sa amin, mag-tiis-tiis daw muna kasi minomonitor daw si Abigail. So, ibig sabihin po, nakakausap niyo po itong agency nila, Yung ano po, yung recruiter niya, yung recruiter. tapos pinapaalag daw sa agency niya Ito po. po bang recruiter ay Pilipino din? Opo. Tapos sabi niya, nakamonitor naman lagi si Abigail. Tapos kahapon, tumawag sa akin yung recruiter niya. Sinabihan ko na nga. Sabi ko, bakit kung nakamonitor kayo, 2 buwan na hindi man nasasawran si Abigail, hindi man kayo nag-action. Tapos sinabihan ako na nakamonitor daw lagi. Sabi ko, hindi ka nag-monitor kasi kung nakamonitor ka, nalakad mo na kahit sahod ng anak ko. Biroon mo ka ako, 2 buwan na yung anak niya, walang magandang pagkain. Nagdidiskarte lang ako para makakain ng Opo. 4 pa silang magkakapatid na binubuhay ko kasi single parent po ako. Opo. Ito po bang si Abigail, may asawa, may anak? May anak po siyang isa na andito sa akin. Nung umalis siya, umalis na rin yung asawa niya. Hindi na nagpakita sa amin. Kasal po ba sila? Hindi po. So, nung umalis si Abigail, iniwan po sa inyo yung anak at umalis din po itong dati niyang kinakasama. Ayaw ko mang ibigay yung apo ko kasi operado naman yon. Sabi ko, baka magutom ang bata, kawawa naman, 3 taon pa lang. Opo. Diyan lang po kayo, nanay. Balikan po natin si Abigail, nasa linya na. Abigail, magandang hapon. Magandang hapon din po. Opo. So, kumusta ka dyan na Abigail, dyan sa Egypt? Okay naman po dito po sa bahay ng kaibigan ko po, ng kapwa ko po Pinay. So, ibig sabihin, sa ngayon, nasa bahay ka ng kapwa natin Pilipino na kaibigan mong Pinay dyan sa Egypt. Yes po, yes po. Opo. Pwede mo bang maikwento sa amin, Abigail, paano ka nakarating dyan sa Egypt at kumusta naman yung trato sa'yo ng iyong amo dyan? Noong December 17 po, umalis kami ng Kuwait. Dinala po ako ng amo ko dito sa Egypt. December 18 kami nakarating dito sa Egypt. Tapos po, noong una, Abigail? noong una po, okay naman po. Opo, sige lang. Noong una po, magbait naman po at okay naman po yung pakikitungo sa akin. Nung umalis po yung anak niya, pumunta po ng ibang bansa at iniwan kami dalawa ng amo ko. Doon na po siya nag-iba, nag-umpisa mag-iba. Opo. Ito bang amo mo ay lalaki o babae? Yung tunay ko pong amo yung lalaki, kaso binigay niya ako sa nanay niya, doon sa babae ko, yung matanda. Yung matanda pong babae, dinala po ako sa Egypt, tapos makaraan po ang ilang linggo, doon na po nagsimula yung pinag-hooking niya ako. Umpisa, akala ko po mag-eat lang kasi sabi niya, kung kaya ko lang yung area na yun, yung maliit. Isawa ko naman po kasi akala ko yun lang po talaga. Pero po nung kinalaunan, pinalaki niya sa akin ng pinalaki hanggang sa hindi ko na nga po kinaya, nagreklamo na po ako sa amo ko. Opo. Sabi ko, ma'am, hindi po yun yung baho ko dito. Katulong po ako, hindi po ako construction worker. Okay. Okay. Nakikita namin, Abigail, yung video na paghukay mo. Ito bang lahat ng ito ay mag-isa mo lang na hinukayan? Opo, sa umpisa po mag-isa daw ako yan. Tapos po kasi daw po yung tubig, pumapasok po yung tubig sa bahay niya. Tapos na-stuck po yung tubig sa loob. Ngayon, opo.
Ang ending po, namamaho po yung tubig sa loob. Kaya gusto niya nagawan ko daw po ng hukay para daw makalabas yung tubig at masemento daw po yung loob. Okay. Ano yung paliwanag sa'yo ng amo mo? Kasi yung in-applyan mong trabaho ay isang domestic helper. Pero pinaggagawa sa'yo dyan sa Egypt ay parang pang-construction worker na. Anong paliwanag sa'yo ng iyong amo? Sabi niya po sa akin, kung ano daw po yung inutos na, sundin ko lang daw po. Kasi po, binayaran niya daw po yung agency, binili daw niya po ako sa agency. Kaya kahit ano daw po yung... Okay. So, gaano katagal mong tinitiis itong pagtatrato sa'yo ng inyong amo na sa tingin mo ay hindi naman dapat ganito yung trabaho dahil iba man talaga yung in-applyan mo. So, gaano katagal na itong nangyayari? 3 buwan po. January pa lang po, nagreklamo na po ako sa agency. Kumusta naman yung ano ng agency sa'yo? Yung agency po, yun lang po sinasabi sa akin paulit-ulit. Magtiis ka lang, tiis-tiisin mo lang, maghintay ka lang na ibalik ka dito. Huwag ka munang gumawa ng ikakagalit nila kasi nga baka saktan ka. Which is hindi ko naman po talaga, hindi ko po sinusuway. Yung kaso nga lang po nung nakaraan na hindi ko na po kinaya. Kasi po tinulak po ako dun sa hukay. Sa hukay na hinukay ko. Tinulak ka doon sa hukay na pinaghukayan mo. So talagang itong amo mo ay ibang klase naman. Kumusta naman ang kinakain mo dyan, Abigail? Maayos naman ba? Or ano itong mga kinakain binibigay sa'yo dyan? Yung doon po sa kuya pa lang, yung pagkain pa lang po doon is parang sa manok po. Galing po yun sa basurahan na may binibigay po ng isang lalaki sa kanya pagpakain sa mga manok. Tapos po, Kaya pala ang daming langaw. Ibig sabihin, yan na Opo. pinapakain sa inyo ay galing na sa basurahan. yes po, yes po. Inihuhugasan ko na lang po para po makasurvive. Alam ba ng agency mo itong mga nangyayari dyan sa inyo na ganito yung trato ng inyong amo, pinapakain kayo ng mga bulok na pagkain? Yes po, alam po nila. Pero ang sinabi pa lang po sa akin ng agency is tiis-tiisin mo na lang, as long as na pwede pa naman, linisin mo na lang, hugasan mo na lang, okay pa naman. Huwag ka na lang masyadong maarte kasi alam mo yung pagkain dito, ganyan talaga. Oo, dyan sa mga pinapakain na yan na galing sa basurahan, hindi ka ba nagkakasakit dyan? Hindi ba sumasakit ang iyong sikmura? Yes po, ma'am. Noong umpisa po, sobrang sakit ng tiyan ko. Nareklamo ko din po yung mga rashes na lumalabas na sa katawan ko. Pinicturan ko po yun, sinend ko rin po sa agency ko. Ang sakit lang po sa akin is maggamot na lang, uminom ng gamot, maglagay ng ointment. Pag natatanggal din naman daw po. Opo. So, sa mga nangyayaring ito sa iyo dyan, Abigail, nakapunta ka na ba sa Philippine Embassy dyan sa Egypt? Yes, nakarating na po ako, pumunta po ako ng Philippine Embassy. Kaso po yung Philippine Embassy din po ang sagot sa akin, hanggang hindi daw po nakikipag-cooperate yung amo ko, wala daw po silang magagawa. Hanggat hindi nakikipag-cooperate yung amo, wala po silang magagawa. wala silang magagawa. Ibang klase naman ano. So, ang passport mo ba dyan? Nasa iyo ba or hawak ngayon ng amo mo? Hawak po lahat ng amo ko, passport ko, visa ko, gamit ko. Wala po akong nadala kahit ano po. Okay, nababanggit mo na nagsumbong ka na sa Philippine Embassy. Ito po bang mga nangyayari din sa iyo dyan, Abigail? Alam din ng agency mo or ng recruiter mo? Opo, alam po nila lahat. Kaso parang, sabi nila nga sa akin is magtiis lang muna, hintay-hintay lang. Yun lang po lagi nila sa akin sinasabi. Okay. Nakapagpunta ka na din ba doon sa Polo Embassy? Ano ang sabi sa iyo? Dyan sa Polo Embassy po, hindi pa po ako nakapunta. So hindi ka pa nakapunta. Nababanggit ni nanay na 2 buwan, wala ka pa rin na napaipadala sa kanila. Ibig sabihin, kahit yung sahod mo ay hindi mo pa rin natatanggap. Yes po, 2 buwan na po. Hindi po nila sa akin binibigay hanggang ngayon po. Okay.
Abigail, ilang araw na mula nang ikaw ay tumakas sa iyong amo at naandyan ka ngayon sa kaibigan mong Pinay din? Noong 24 po ako tumakas, bali 6 days na rin po. Okay, so 6 days ka na mula nang ikaw ay tumakas sa iyong amo. Nakatanggap ka na ba ng tawag mula sa iyong amo? Wala po, hindi po sila sa akin tumawag. Tumawag po sa akin yung anak niya. Pero po, inanap niya lang po ako. Pila lang po. Hinanap ka? Apo. Ano daw yung sabi? Kinat lang po ako ng where are you, Abi? Hindi po ako. Where are you? Where are you, Abi? Yun lang po yung... So ganun lang. Tinanong ka lang kung ano. Pero hindi pa kayo nagkikita ng personal lang yung amo? Yung amo ko pong lalaki, nakita na po kami, tsaka yung amo kong matanda. Lagi ko po yung kasama noon. Hindi niya po ako iniiwan kasi takot siyang tumakas ako. Dahil ang alam ko po is yung dati din po nilang mga katulong is tumakas din po. So may history na talaga na tinatakasan itong amo na to dahil hindi maganda yung trato sa kanilang mga katulong. So ang tanong ko ngayon, Abigail, mula nang tumakas ka sa iyong amo, hindi mo pa nakikita muli itong iyong mga amo? Hindi po. Okay, so dyan ka muna, Abigail, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang Labor Communication Officer ng Overseas Workers Welfare Administration ng Bicol Region na si Ma'am Bea Dumiteta. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am Bea. Apo, magandang hapon po. Good afternoon po sa Gabos. Good afternoon kay Ma'am Abigail, no? Tapos good afternoon din po sa nanay po ni Ma'am Abigail. Opo. Ma'am Bea, ganito po, nakarating na po sa inyo ito pong reklamo ng isa nating kababayang OFW doon po sa Egypt. So ano po yung dapat gawin ngayon ni Abigail matapos po siyang tumakas sa kanya pong amo at ngayon po ay nasa pangangalaga po siya ng kanyang kaibigan din pong Pinay? Opo, ma'am, ang pinakamaganda po sana ang gawin sana ni Ma'am Abigail, no? Kasi tumakas po siya sa kanyang amo ngayon. Mag-report po siya sa Philippine Embassy na located po sa Building 9, Street 215, Corner 217, Degla, Maadi, Cairo. So, kailangan po kasi nasa custody siya ng Philippine Embassy para po hindi po siya ma-considered as TNT. Opo. Kasi po kasi kung madakip po siya, baka po magka-problema tayo, and at the same time, yung tinutuluyan niya din pong kaibigan, baka po magka-problema din. Opo. So, pero Ma'am Bea, may binabanggit po itong si Abigail na pumunta na daw po siya doon sa Philippine Embassy. Pero ang sabi po sa kanya, kapag hindi nakipag-coordinate ang kanyang amo, hindi po siya matutulungan. Tama po ba yon? Sa Philippine Embassy po, dapat mai-accommodate po siya, no? Since ganun po yung nagiging sitwasyon ni Ma'am Abigail. Pero dito po sa natin, no, sa Bicol Region, i-coordinate po natin yan kasi nasa atin na po, no? Nalaman na natin yung sitwasyon. So, ang kailangan po natin is makapag-report po ulit siya sa Philippine Embassy, and at the same time po, si kamag-anak niya po dito sa Pilipinas, si nanay, hinihintay po natin actually dito sa office para po ma-file po yung complaint. At within the day po, mai-endorse po namin sa Polo Kuwait para po si Polo Kuwait mai-coordinate po sa Philippine Embassy natin dyan sa Cairo. Opo. So yun ang dapat po talagang mangyari, Ma'am Bea. Kaya lang ang tanong ko din po, nung lumapit po itong si Abigail doon po sa Philippine Embassy, ganun po yung sinabi sa kanya na dapat po ay kinupkup na kaagad itong si Abigail, provided po na si Abigail meron naman pong mga kopya ng mga video, ng mga pinanggagawa po sa kanya, yung mga pinapakain po sa kanila, sira na daw po at sumakit na nga daw po yung sikmura niya. Ano po yung, ito po bang Philippine Embassy dyan, may ginawa pong pagkakamali sa ganoon pong paraan? Actually, ma'am, i-verify po muna natin, no, upon assessment po sa situation po, pag na-interview na po mismo namin sa NOK, and kapag na-endorse na po natin sa Polo sa Kuwait, and para po ma-coordinate ng Polo Kuwait doon po sa embassy din sa Cairo po. Opo. Ang pinoproblema din po, Ma'am Bea, ni Abigail, ito pong passport niya, hawak po ng kanyang amo. So, maaari po ba ito makabalik sa kanya? Opo, generally po kasi ma'am talaga dapat po hindi po kinukuha ng amo ang passport po ng ating mga domestic worker. So, pag minsan po kasi kinukuha siya ng amo, no,
kasi baka daw po magtakas. Opo. So pero generally speaking, ma'am, hindi po pwedeng kumuha ng passport ang mga employers po sa ibang bansa ng ating mga OFWs po na na-deploy sa kanila. So, So doon pa lang? pwede po na So doon pa lang po, Ma'am Abigail, so doon pa lang po, meron na pong violation ito pong kanyang amo dahil po sa pagkukuha po ng mga dokumento, especially ng passport po ni Abigail. At ang tanong ko din po, tama din po ba na dinala po ng amo ni Abigail si Abigail sa Egypt wherein ang kanya pong trabaho dapat po ay sa Kuwait? Titignan natin, ma'am, sa stipulations po sa kontrata niya, kung ano po nakasulat po sa kontrata niya. Pero kung nakasulat po sa kontrata niya, dapat po nasa Kuwait lang siya, dapat po hindi po siya dinala sa Egypt. Opo. So with that po, Ma'am Bea, ano po yung pwede natin na bigay na advice po kay Abigail, pampalakas naman ng loob po? Kasi alam natin na iba po yung sitwasyon sa ibang bansa, lalo na po sa ganitong pagkakataon na tumakas po siya sa kanyang employer. Ano po yung pwede nating i-advise sa kanya? Opo, kay Ma'am Abigail, no ma'am, ang pinakamaganda po talaga is makapag-report po tayo sa Philippine Embassy po dyan sa Cairo kasi wala po tayo dyan actually na polo. Ang pinakamalapit pong polo is Kuwait po. So report po tayo sa Philippine Embassy. Kami po dito sa Bicol Region, gagawin po namin ang lahat para po ma-endorse po within the day sa Polo Kuwait po and ma-follow up po agad sa Polo Kuwait kung ano po ang actions taken nila ng pag-coordinate po dyan sa Philippine Embassy natin sa Cairo. So, hinihintay na lang po namin actually si nanay para po makapag-file po ng complaint dito sa regional office natin at mai-endorse po natin agad sa Polo Kuwait. Opo. Ma'am Abi, matanong ko lang din po kasi ang local agency po nitong si Abigail, Ma'am Bea, is Talent Sphere Incorporated. Ito po ba ay active pa hanggang ngayon or wala na po itong lisensya? Opo, dito po sa upon verification po natin sa website po ng Department of Migrant Workers, nag-expired na po ang kanilang status to operate po, expired po ang kanilang lisensya. Ngayon pong March 31, 2023. Opo, March 31, 2023. Ibig sabihin, nagpadala po sila ng domestic helper sa Kuwait na hindi na pala active po ang kanilang lisensya. Sa ganun pong paraan, sa ganun pong ginawa ng agency pong ito, ano po yung pwede nilang kaharapin? Actually, ma'am, nakikita lang po natin sa website ng Department of Migrant Workers is yung status date at yung expiration date niya po. So, ang indicated lang po is March 31, 2023 ang kanyang expiration date. As to deployment date po ni Ma'am Abigail, kung expired po ba yung kanyang yung lisensya po to operate ng kanyang agency, hindi po natin ma-verify kasi po ang OWA po wala po sa authority namin ang pag-verify or ang authority namin over the mga recruitment agency. So ang Department of Migrant Workers po ang merong jurisdiction over that po. Opo. So ito po ba, ma'am, na agency, maaari din po natin silipin kung ito ay nag-ooperate din ng maayos base po sa mandato po ng OWA at ng POEA? Based po, ma'am, sa magiging reklamo ni Ma'am Abigail, through her guardian po na si nanay, pwede po natin may endorse yung case po ni Ma'am Abigail sa Department of Migrant Workers para po maripaso ang agency niya po dito sa Pilipinas. Uy, ayun. So with that po, Ma'am Bea, samahan na lang po namin ito pong si nanay dyan po sa inyong tanggapan para naman po ay ma-assist natin kung ano yung mga dapat gawin at makatulong po tayo sa kanila. Yes po, willing po. Kami hinihintay lang po namin si nanay po para po makafile tayo ng case. Opo, with that po, Ma'am Bea Dumiteta, ang Labor Communication Officer ng Overseas Workers Welfare Administration ng Bicol Region. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Ayan. So nanay, huwag po kayong mag-alala, nanay, na pakinggan mo po. Ayan, gagawin nila yung lahat para po ay matulungan itong si Abigail. Ano yung pakiramdam ngayon po, nanay? Maraming salamat na lang po sa inyo. Ayan. So, wag po kayo mag-alala, nanay, dahil nasa kamay na po ng ating OWA Region 5 ang reklamo ninyo. Maari na lamang po tayong pumunta sa kanila doon po sa opisina para ay magiyahan tayo. Abigail?
Yes po, ma'am. Opo, so napakinggan mo si Ma'am Bea. Hawak na nila itong kaso mo at aalalayan itong si nanay para itong reklamo mo ay ma-actionan din nila ng tuloy-tuloy. Opo, salamat po, ma'am. Yung tanong po sa akin kanina ng bakit hindi ako kinapop ng embassy dito po sa Kuwait, ay sa Egypt, dahil po sabi sa akin po ng embassy is wala daw po silang accommodation. Wala silang accommodation. Ibang klase naman talaga. No? Huwag kang mag-alala, Abigail, kasi according kay Ma'am Bea, i-check nila, i-verify nila kung may katotohanan yung mga nababanggit mo para naman ay maayos nila kung ano yung dapat. So maraming salamat, Abigail. Abigail, lakasan mo lang yung loob mo, ano? Gagawin namin yung lahat ng aming makakaya sa katuwang itong OWA, POEA para naman ay yung mga problema mo dyan at kung gusto mong makauwi na. Gusto mo na bang makauwi, Abigail? Opo, gustong-gusto na po kasi po gustong-gusto ko na din po makita yung anak ko. So, andito si nanay. Ano yung mensahe mo kay nanay na dumulog dito para iparating din itong inyong reklamo? Mama, sorry po. Hindi ako nakapagtrabaho ng maayos. Hindi ko po natupad yung para ko muna makaipon ng pera dito kasi ito yung nangyari. Hindi ko naman po ginusto to kaso kailan po talaga siguro yung plano ng tadhana. Ang gusto ko na lang po talaga is makauwi, makita yung anak ko, magkamayakap. Tapos, yung makabawi sa kanilang lahat. Nanay, ano yung masasabi mo kay Abigail? Abigail, ayos lang. Kasi hindi naman kita sinabi na magkakaroon kasi hindi makulit ka. Ayos lang dahil hindi nakakaraos naman tayo. Okay lang yung anak ko, nakikita mo naman lagi. Basta mag-ingat ka na lang niya lagi. Tutulungan ka niya para makauwi ka na. Yun lang po. Opo. Salamat. So, Abigail, ang sabi ni nanay, ingat ka lang dyan lagi at okay lang naman daw na umuwi ka dahil nakakaraos naman. So, lakasan mo lang yung loob mo, Abigail. Patuloy tayong gagawa ng paraan para ikaw ay makauwi na dito sa Pilipinas. Opo, salamat po. Maraming salamat po. Ayan. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang pajak driver na may iniindang sakit na pneumonia nangangailangan ng tulong para sa kanyang gamutan. Ang ating pagtugon, mga ka-aksyon, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol, Tabang, ora mismo. Eto mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Jenny Hakutin, ang anak ni Tatay Ireneo Hakutin na may sakit ngayon na pneumonia at nangangailangan ng tulong para sa kanyang gamutan. Magandang hapon sa iyo, Jenny. Magandang hapon. Ayan, kumusta ngayon ang kalagayan ni Tatay Ireneo? Ganun din po. Mag-inom ng alak, mahilig. Ano yung trabaho niya dati? Padyak lang po siya. So, simula noon na malakas pa siya hanggang ngayon ay nagpapadyak itong si Tatay Ireneo. So, pang-ilang anak kayo ni Tatay? Tatlo po. Panganay, ay bunso. So, tatlo kayong magkakapatid. Opo. Oo. Si nanay mo, ano nang pinagkakaabalahan? Nagtitinda po siya ng walis tingting sa walis pagdal, tsaka daspang. Saan naman ito pinupwesto ni nanay? Doon po sa tabako. Sa tabako. So, sa ganun na panghanap buhay, kapos or sapat lang? Kapos rin po kasi minsan po kakadalhin siya po sa 200, 100, ganun lang po. So kulang na kulang itong kita ni nanay para sa pangtusto sa pangangailangan ninyo. Oo, pakilakas-lakasan lang ng boses para mas naririnig tayo. Ikaw, dalaga ka pa or may asawa, may anak na? May asawa na po. May asawa, may anak? Meron po. Ilan naman ang anak mo? 3 3. So, bakit ikaw yung lumapit dito sa Ako Bicol Tabang ora mismo? Kasi po yung mga kapatid ko, may titinda din, hindi pwede sila maano kasi may anak din sila. Oo. So, ikaw talaga yung nagbigay ng oras para ay makahingi ng tulong para kay Tatay Ireneo. Opo. So, si Tatay Ireneo ngayon, dahil meron siyang karamdaman na pneumonia, ano na lang yung mga ginagawa ni Tatay Ireneo sa pang-araw-araw? Ayan. So wait lang mga ka-action kasi inaayos natin, medyo mahina yung audio ng ating bisita. Pero etong si Tatay Ireneo ay dating padjak driver. So hanggang ngayon nagpapadyak pa, pero dahil sa nagkaroon ng ito ng sakit, problema na ngayon ng kanyang pamilya, itong
pang-araw-araw nila, itong mga pangbili ng gamot ni Tatay Ireneo. So, matagal na ganito yung panahon na wala talagang trabaho. So, sa isang nagpapadyak lang, init, ulan, ang daming mga sakit dahil dyan sa, minsan pabago-bago yung panahon, di ba? So, ganun mga ka-action. Kaya ngayon, lumapit ito sa atin para kahingi ng tulong. Balikan ng natin. Okay na ang iyong audio. Opo. Oh, ayan. So, ngayon, nababanggit mo na talagang si nanay lang yung nagtatrabaho sa inyo. Opo. Tama. Sa pagtitinda ng walis tingting, walis tambo, magkano naman yung kinikita ni nanay? Ang isang araw po, minsan po pag malakas 300 lang po. Pag malakas na yan, 300. Paano naman yung pag mahina? Nasa 200, 100 lang po. 200, 100. So, ilang kayong naghahati-hati ng 100? Yung asawa ko po, may trabaho din. Ano yung trabaho ni Mister? Ano po, sales boy po doon sa sa tabako. Sales boy. So, yun din ang nakakadagdag sa pang-araw-araw ninyo. So, ngayon, ano yung pinakakailangan ni Tatay Ireneo? Yung gamot niya po, yung mga reseta niya po. Oo. So, ngayon, si Tatay nasa bahay na lang? Opo. Ano na lang yung mga ginagawa niya sa pang-araw-araw? Hindi, minsan po, pag nakahiga na lang po. Nakahiga na lang si Tatay. Kawawa naman, ano? Dinadayapiran na lang po kasi siya. So, pag nasa bahay ka, kausap mo si Tatay Ireneo, ano yung palagi niyang sinasabi sa inyo? Ay, ano po, gusto niya makainom ng gamot, yung mga ano niya. Sabi ko, wala naman kami po na pambili. So, ibig sabihin, sa iniindang sakit ni Tatay, hindi talaga siya nakakainom ng gamot? Hindi pa po. Okay. So, diyan ka lang, mga ka-action, para matugunan itong problema ni Tatay Ireneo, ay ilalapit natin itong problema. Pero matanong ko din, mula pa kayo sa tabako, tama? Opo. Sino kasama mo papunta dito? Ako lang po. So, ikaw lang. Oo. So, magkano naman yung, ano yung sinakyan mo papunta dito sa Legazpi? Jeep lang po. Jeep. So, magkano naman itong pamasahe simula tabako papunta dito sa Legazpi? Ano na po, nasa 60 po. 60 pesos. Ayan. So, sige. Para malaman natin kung matutugunan ba itong medical na pangangailangan ni Tatay Ireneo, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Miss Jody Bonaobra, ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistance to Indigent Patients o MAEP ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Miss Jody. Miss Jody, magandang hapon. Ayan, inaayos lang natin yung linya at mukhang malayo ngayon si Miss Jody at marami itong ginagawang trabaho. Ayan. Opo, Miss Jody, magandang hapon. Yes po, Ma'am Remy, magandang hapon. Opo, Miss Jody, diretsahan na tanong, matutulungan ba natin itong si Tatay Ireneo sa kanyang mga gamutan? Miss Jody? Medyo nagkaka-problema tayo ngayon sa signal. Yes po, Ma'am Remy. Kanina po, nung pumunta po siya dito sa ating tanggapan, agad naman po namin chinek ang kanyang mga requirements. Yes po, Ma'am Remy. Opo, sige lang, Miss Jody. Ang tanong ko po, matutulungan po ba natin itong si Tatay Ireneo sa kanyang kahilingan na matulungan natin siya sa kanyang gamutan? Oh, nawawala talaga yung signal ni Miss Jody. Pero ang napapakinggan ko, narinig ko at naiintindihan ko kay Miss Jody, yes po, tinignan naman itong mga... Opo, Ma'am Remy, ora mismo naman po namin siyang inatendiran kanina nung pumunta po siya dito sa ating... So nagpunta sa opisina, okay na, nabigay nyo kay Miss Jody yung mga requirements, okay na. So naiintindihan ko kay Miss Jody na agad naman kayong tutulungan kayo, huwag kayong mag-alala. Ganyan ang Ako Bicol, ganyan si Miss Jody, na lahat ng pangangailangan na humingi ng tulong dito sa amin ay talagang nabibigyan at uuwi na nakasmile na. So ayan, naiintindihan natin, di ba? Narinig mo naman. Yes, Miss Remy, matutulungan natin itong si Tatay Ireneo. Anong pakiramdam ngayon? Masaya po kasi maanang ko na yung tatay ko. Mapapainom ko na ng gamot. Yun talaga ang kagustuhan mo. Mapainom ng gamot itong si Tatay Ireneo. Anong inaasahan mo na pagdating ng panahon na nakakainom na si Tatay Ireneo ng gamot? Gumaling na po siya. Gumaling na.
Naiiyak ka, bakit? Kasi po natulungan niyo din po kami. Gaano kahirap ang buhay? Kasi nirap po kasi ngayon wala po akong trabaho. Kaya naawa naman po ako sa magulang. Nung malakas pa itong si Tatay Ireneo, mapagmahal ba itong ama? Opo. Kaya ganyan na lang yung nalulungkot ka na ganun yung sitwasyon. Pero yung iyak na yan ay dahil natutuwa ka, dahil napakinggan mo si Miss Jody na meron talagang tulong na ibibigay sa inyo. Opo. Ayan si Tatay Ireneo. Yan si Tatay, tama? Opo. Opo. So, ano yung masasabi mo na tinugunan ng Ako Bicol Party List, ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldi, itong problema na idinulog mo dito sa amin? Masaya po ako kasi marami yung inano sa amin, yung inano niya ni Saldi ko na mapagamot yung tatay ko. Ayan. So aside doon, andito din, tanggapin mo din itong financial na assistance mula sa aming programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Salamat so, po. pambili ng gamot ni Tatay Ireneo. Ano po? Salamat. Ayan. So aside dyan, ayan, bitbitin mo din yan kasi sabi mo wala kayong trabaho, hirap kayo sa pagkain. O, ayan. So, ulitin ko lang, ang tulong is from Ako Bicol, lahat ng pangangailangan, i-assist kayo ni Miss Jody na makakuha kayo sa DSWD at sa MAIP. At yan din na financial assistance, pambili ng gamot ni tatay habang naghihintay tayo na makuha nyo yung tulong from DSWD. At yan, syempre, yung pagkain para kay Tatay Ireneo. Opo. Kumusta ka ngayon? Masaya po na mabibilihan po ng gamot yung tatay ko. Kung nakikinig ngayon si Tatay Ireneo, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Ano po, gumaling ka lang po, makabili lang po tayo ng gamot. Ito na po, tinulungan na tayo ng Tabang Ora mismo. Sana gumaling ka na po. Yun lamang po. Ayan. So, hiling din namin ang tuluyang kagalingan ni Tatay Ireneo. Maraming salamat din sa iyo. Mga ka-aksyon, sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang sa Lunes mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Sa ngalan ng aking partner na si Joshua Martinez, ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa